Hello mga K-Loves! So today, ang ituturo ko naman sa inyo ay kung paano gumawa ng Crispylicious and Juicylicious na fried chicken. So gagamit lang tayo ng mga basic ingredients and makikita nyo kung paano makagawa ng kagaya ng nakakain natin sa sikat na fast food. Alam nyo na yan. So let's watch this!
Ayan, luto na ang ating Crispylicious and Juicylicious na fried chicken. So kung nagustuhan nyo ang recipe na ito, ay i-like nyo na at huwag nyo kalimutan na i-share at mag-comment na rin kayo kung ano pang mga recipe ang gusto nyong lutuin ko sa susunod. So mga friends, please don't forget to subscribe to my channel. And ayan, tara, samahan nyo na akong kumain. Thank you so much guys for watching. Bye!